unbox plastic to. So what's up again guys, and welcome back to my channel again. And then sa video nito, mag-unbox tayo ng nabili kong mystery box. So guys, dumating na kasi yung order ko from Lazada na mystery box. So ngayon, aalamin natin kung ano ba talaga ng laman ng mystery box na to. So guys, nabili ko itong mystery box na to, dalawang klase. So isang 59 at saka isang 99. So isang seller lang din. Kaso ang ginawa nila is pinagsama nila dito. So hindi natin alam kung alin yung 59 at saka kung alin yung 99. Unboxan natin siya. Unbox plastic to. Paano masabi? Siguro guys, ang tama is unplastic natin. So tara na guys, i-unplastic natin ito para malaman natin kung ano yung laman nito. So bago natin umpisahan tong unboxing na ito, unplastic pala. Make sure na nakasubscribe kayo sa channel ko para mag-updated po tayo lagi sa mga latest videos ko. So tara na, umpisahan na natin ang unplastic nitong mystery box. Mystery plastic. What? So buksan na natin guys. Ito siya. So yun. So yun siya guys. So umpisahan na natin. Ito yung unang laman niya guys. So, yun, ito. So, yan. Ano ang laman nito guys? Tingnan natin. So, ano maganda. Sana yung magagamit ko. Paano masabi? Para worth it naman yung ano to. Ano kaya? Pabango? Tingnan natin guys. So, wow. Pabango guys. Ito, pabango. So, ito yung isang nakuha ko guys. Ewan ko kung magkano to. Amin natin. Pambabae. Pambabae yung amoy. Paano masabi? Tingnan natin itong isa guys. Ganun din guys, pabango din. Ayun o. Ang million yung title. Yung pangalan nito, million. Ayun. So, yan. Ay, ito guys, panlalaki. Panlalaki yung amoy. So, ito yung pambabae. Ito yung panlalaki. So, ewan ko magkano to. Ito, siguro ito yung 99 pesos guys. So, tingnan natin yung isa pa. Ito. May last na. Diyan. Nakabalot sa regalo. Ayun. So, nakabalot sa pang-regalo guys. Ayan. So, buksan na natin. Kailangan daw sinisira yung gift para pag binibigyan ka ng regalo, sisirain. Paano masabi? Uy, ganito. T-shirt. Okay. Parang suit ko. Parang ganito. So, yan siya, t-shirt guys. Ano mo to? Tank tops pala. So, yan. So, hindi ko alam kung magkano to guys. O, hindi ko alam kung alin dito sa dalawa, yung 99 tsaka 59. So, yun na nga. So, overall, okay naman yung na-receive ko. Hindi ka na lugi guys. Hindi na ako lugi sa binili ko na mystery plastic. Hindi siya box eh. Sa plastic siya. So yun na guys, kung nagustuhan itong video, please huwag niyo pong kalimutan i-click yung like button at yung subscribe button at then yung notification bell button sa tabi nito para mag-updated po tayo lagi sa mga latest videos ko. So yun na again guys, and bye!